Ako po pala si Susan Ramos na taga Barangay Soledad, San Pablo City. Ako yung may-ari nitong Susan Eatery. Nag-start po kami noong siguro mga 30 years na. Ang pinakamabenta po sa amin ay yung bangus. Bali, pinapakyaw po yun lagi dito sa amin. Tsaka po yung sinaing na tulingan. Kasi yung sa iba, ano yung iba, matigas. Yung sa amin naman, parang sardinas. Pati tinik, kain. Walang natatapon. Hindi mag-aalalang kahit bata, pwedeng kumain. Gano'n niyo po katagal pinapakulaan niyo? Bali, maghapon po. Pag kumulo po yun, dahan-dahan na lang yung apoy niya. Para hindi siya mabigla. Kasi naitim din yung sabaw nun pag mabibigla. Hinahati-hati ko yung oras nun. Pag kumulo at yung kulong-kulo na, pinapatay ko na siya. Tapos kinabukasan ko ulit sinisikang. Minsan nakakatatlong araw siya na pukonte-konte. Pero kung minsan nasoshort kami ng luto, maghapon. Bali yung isang salang namin, minsan 15 kilos, nauubos naman. Pagka tanggal ng palikpik, buntot, yan, ibababad mo siya sa may asin para maalis yung mga dugo. Tapos pag nalinis na, ayun, aasnan. Tapos mamaya isasalang mo. Nilalagyan namin ng dahon kasi mahirap kuhanin yan pagka nagdikit-dikit. Buti kung kagaya ng iba na matigas. Ayan, malambot. Siyempre, madudurog pagka minsan nadikit doon sa kabila. Kaya nilalagyan namin ng pagitan. Ang bigay po namin ng ulo, 80, 75 po yung katawan. Depende po yung sa size yung buntot. Minsan 90, minsan 100, minsan 80 din. Ganun. Masarap siya, malambot. Kahit nga sina Mayor, pinapakyaw yan Maano naman, hindi naman kagaya ng iba na malansa. Yung iba daw kasi malansa. Kung ano-anong inilalagay. Kami ayun lang yun. Sibuyas, bawang, paminta, bitsin na kaunti, yun. Suka. Dito ko po kinuha lahat yung pinagpaaral sa aking mga anak. Bali, ang anak ko pong dalawa, nurse. Yung isa pa yung nasa abroad pa, dadating pa lang. Ay, yung isa nurse din dito sa community. Talagang dito ho kami kumukuha ng ikabubuhay. Ito, nakabili kami ng lupa. Kahit pa paano kahit hinuhulugan pa masasabi namin, amin na. Saka yung pagpapaaral sa mga anak. Niimbitahan ko po ang lahat na tangkilikin ang aming produkto at nang matikman po nila kung gaano kasarap ang aming bangus. Dito po sa Barangay Soledad, Purok 2, Barangay Soledad, San Pablo City.
magkano po yun? Depende po sa size. Size. Ano po ba yung mga... Yung tiyan, 75. Yung ulo, 80. Depende sa size. Tsaka yung buntot, 90. Bali, tigi-isa po. Okay, okay. Nakakailang kilo po kayo niya sa isang araw po. Depende sa dami ng bangus. Pero ito Kasi, pong ganyang kalaki yan, na 15 kilos. 15 kilos po. Tapos gano'n na po katagal dumami? Mga 30 years na. 30 years.